Kapag kamote rider ka, dapat mabilis ka magpatakbo kahit na wala kang lisensya. Yan. Piga lang ng piga ng salinyador kahit na wala kang lisensya. Tapos yung kurbada mo dapat, mga 120 over pasyente. Pasyente ka talagang tamuho ka kapag nadisgrasya ka. Tapos send mo yung Gcash mo for donation dyan sa kabubuhan mo. Yan. Ganyan dapat yung mindset. Tapos yung focus mo dapat, mabilis ka lagi kasi natatay ka, di ba? Tapos, pag namumotor ka, huwag kang mag-helmet. Huwag kang mag-helmet kasi matigas naman yung ulo mo talaga, hindi ka marunong makinig. Feeling mo kasi pugi ka, kaya tinanggal mo yung helmet mo para ipakita yung pagmumukha mo, ang kapal ng mukha mo. Yan. Yung mindset mo ganun dapat, huwag ka mag-helmet. Bahala na mahuli. Tapos, yung tambutso mo, kailangan maingay yan eh. Kasi kulang pa. Lakasan mo pa. Yung maabot talaga sa kabilang nayon. Ganun dapat yung tambutso mo. Tapos, kung hindi ka makontento yan, madaling araw yan yung mga trip mo. Biyahe ka na madaling araw, piga-pigain mo doon sa mga bahay na natutulog na. Yan, para magalit sila sa'yo lalo. Diba? Pigain mo. Pabida-bida ka, diba? Akala mo pugi ka? Wow! Saan banda? Diba? Tapos, piga-pigain mo pag hindi ka na kontento. Yung tainga mo, ilapit mo sa tambutso, ikunik mo doon. Tapos, pigain mo ng gusto para marinig mo. Para matauhan ka. Ganun dapat yung mindset. Yung focus mo kasi dyan, dapat piga lang ng piga. Pigain mo hanggang bahala ka kung saan ka mapunta, bahala ka sa buhay mo. Diba ganun dapat? Tapos yung angkas mo, pag umangkas sa'yo yung angkas mo, mapapadasal talaga ng 10 beses. Ha? Hindi mo alam kung saan yung punta nito. May patutunguhan pa ba to o kabilang buhay na? Yung National Highway, gawin yung racetrack. Paangat-angatin nyo yung motor nyo. Diyan, magpasikat kayo. Kasi nga feeling nyo, kayo yung gumawa ng kalsada na yan. Kayo yung may-ari. Ang laki ng ambag nyo dyan, mga 3 simplang. Kasi yung focus mo dapat yan, sa linyador lang. Huwag mo intindihin yung nasa kalsada. Yung kurbada, sagarin mo. Sagarin mo hanggang bangin. Yan, doon ka. Tapos, dapat yung focus mo niyan lagi, magaling ka. Isipin mo sarili mo na para kang si Ben Gasol. Ay, hindi, Ben Diesel pala. Di ba, idol mo yun? Napanood mo kasi mga movie nun, yung mga nagalipad-lipad kaya ginagaya mo. Wow! Para kang bata. Yun, dapat yung mindset mo. Kasi dapat focus mo yung goal mo na lagi kang natatae magpatakbo. Sobrang bilis. Kapag ka malang kang natatae, akala mo kung pogi ka. Hindi. Pakiramdam namin sa'yo, natatae ka. Baka may LBM ka, kaya mabilis ka magpatakbo. Ganun yung pakiramdam namin sa'yo. Huwag mo isipin na magaling ka, hindi ganun. Gusto mo bang kumita kahit nasabay ka lang mag-download na ng Masaya Game? Simple lang. I-click mo lang ang register, ilagay mo lang yung mobile number, gumawa ka na sarili mong password, at gayahin mo lang ang verification code na nakasulat sa may right side. At i-click mo lang ang confirm. Dito ay marami kang pagpipilian na laro na pwede kang gumita ng pera. Sobrang dali manalo dito, kaya kailangan mo lang install ito para maglaro ka. At kung ikaw naman ay magka-cash in sa Gcash, i-click mo lang ang wallet. Sa 100 pesos, meron ka ng 115 coins. Kung hindi mo lang mag-cash in, i-click mo lang ang how to cash in at pag-direct ito sa my YouTube. At tuturuan ka niya step by step. At ngayon, ipapakita mo sa inyo kung paano po maglaro ng horror game. Itong larong ito ay para ka lang nasa perya. At kung nanalo ka na at gusto mo na mag-withdraw, i-click mo lang ang withdraw. At kilagay yung amount na gusto mong i-withdraw. Kaya ano pag inaantay mo? Mag-download na lang Masaya Game. Yung link ay nasa aking description.